Understand the ones who died with me. Understand the ones who Ngayon, meron po tayong customer na nagpapais na kanyang CPU. Ito po atin pong inopen. Ayan po yung may-ari ng CPU. Kaway-kaway muna po ate. Ito. Ang problema po ng CPU niya is ayaw daw pong magtuloy sa Windows. Ito po karaniwang problema na po ito o kadalasan problema ng mga nagpapagawa sa atin. Ito, wait po lang natin kung anong nangyari sa kanyang CPU. Sa ganito naman po is kadalasan lang naman may problema itong hard disk na to. Kasi dito po nakasave yung ating Windows. Ayan po. Ang makakapa natin. Medyo maingay na. Tumutunog. O yan, so ito yan. Kita natin, oh. Repairing disk. Hard disk po talaga ang problema ng CPU niya. Ayan po. Ito yung kadalasan ko laging pinapaliwanag ko sa mga customer pagdating sa CPU na talagang ito lagi ang dapat nating ingatan sa paggamit dahil ito ang kauna-unahang nasisira lagi. Yung hard drive po natin. Nakapagtapos gamitin, proper shutdown. Huwag basta-basta papatayin o bubunutin ang saksak. Ito po hard disk na po itong ganitong problema. Pagka ganito po ang problema ng CPU nyo, is wag nyo na pong piliting ipa-reformat lang basta. Ina-advise ko po sa ganito is replace na po yung hard drive nya dahil sayang lang po ang pera. Hindi na po yan tatagal. Gagastos lang po kayo ng gagastos sa pa-reformat ng pa-reformat. Palitan na lang po kapag ganito ang hard drive. Ito po, atin muna pong pagka ganito po kasi CPU na papagawa sa atin is sabay na rin po natin ng linis. Open natin. Kasi yung mga user na mga ganito, may mga CPU, minsan di naman din sila nila alam kung paano linisin. So yan, ito, makikita natin ditong heatsink pan. Napakarami na ring alikabok, kaya kailangan linisin na natin. Gagawin na rin lang natin, sabay na natin yung paglinis. Eto, tanggalin muna natin yung heatsink pan dahil sigurado tuyo na rin yung thermal paste nito. Ayan, oh. May thermal paste nga siya pero tuyo na. Dagdagan lang natin. Tapos tanggalin na rin natin yung alikabok nitong heatsink pan. Ayan, no, makapal, oh, kung nakikita nyo po. Ayan, oh. Makikita nyo na po yung may kalawang na po dito. Ang isang dahilan po niyan is yung alikabok. So yan, vacuum muna natin para mag-anggalan yung mga alikabok na yan. Okay. Ito, ilalim. Vacuum natin ulit.
pati itong panya. Nakikita nyo, dami ng alikabok. Lagyan natin muna ng thermal paste bago natin ibalik yung heatsink pan. Ayan, okay na yan. Okay, ito malinis na yung ating nilinis na heatsink pan. Wala nang alikabok. So makakahinga-hinga na ulit itong CPU na to ng maayos. Tapos, in-advise natin kay customer na ito na lang ipalit natin sa kanyang hard drive SSD para na rin mas mabilis na yung CPU niya. Ito na lang natin ilagay sa ilalim. Sa mga customer na kaya naman ng budget ang SSD nilang po ang ipalit nyo kung mag-replace po kayo ng hard drive. Kasi mas mabilis po ang SSD compare sa hard drive. Okay, ay kabit na po natin. 5 minutes later. Saglit lang po natin tong maayos ngayon. Kaya sa may mga problema dyan sa CPU na ganito rin po, eto lang po yun, hard drive po talaga ang problema nyan. Ayun, ito po, hintayin lang po nating matapos ang ating pag-install ng OS. Saglit lang po ito. Eto, malinis na po yung kanyang CPU. Itong hard drive po na to, hindi ko na po tinanggal dito. Lipat ko na lang po. Masaksakan. Eto, okay na po. So, yun lang po. Maraming salamat sa ating customer na nagtiwala po sa atin. Salamat po.